Hoy, ito namang si Mustang. Bigla na lang nagkalat ng snow dito sa labas. Habang nasa labas ang ating pack members, napansin nga naman na itong si Mustang ay grabe na ang mga balahibo. Nagsha-shed po kasi siya talagang kailangan ng ubusin tong mga balahibo na to. Kaya kinuha siya ni mama at inakyat dyan sa ibabaw. Inumpisa na nga po siyang suklay-suklay at may chikadora pang snow white na nakikisali. Shedding season para sa ating pack members ngayon kasi marami nga po talaga nagsha-shed. At habang sinusuklay-suklayan nga po ni mama si Mustang dyan yung makikita kung paano nangyayari yung pagsheshed nila. Itim na itim kasi tong Mustang, kaya naman umaalsa or umaangat yung mga puting balahibo at yun yung mga labalahibo na ready ng matanggal. Actually, tanggal na po siya from scalp. Talagang kailangan lang suklagen para matanggal doon sa kanyang pinaka balahibo. Actually, isa talaga yan sa mga confusion para sa ating mga viewers. May mga nagtatanong, hindi daw po ba nauubusan sila ng balahibo? Di ba sila nakakalbo? Kasi sobrang dami nung natatanggal. Pero wag kayong magalala kasi hindi naman po nauubos ang balahibo nila. Kasi ang mga huskies po ay double coated at isang coat lang or isang layer lang ng balahibo nila la yung natatanggal. At ang isang layer naman ay naiiwan. Kaya kung mapapansin nyo, yung mga white-white layer lang yung natatanggal at nadadala sa suklay. Isa pang tanong, hindi daw ba sila nasasaktan kasi parang nadadala-dala yung balat. Lalo na nga kapag ganitong hinihila-hila. Kung mapapansin nyo, hindi naman po siya nagkakaroon ng kakaibang reaction kapag hinihila. Hindi naman po siya nagagalit or nag-flinch. Ibig sabihin ay hindi po sila nasasaktan talaga. Kasi nga po, kapag ganitong nagbubunot lang at hindi sinusuklayan, yung pagbubunot naman po, hindi naman po natin didiinan yung pagka-pinch sa balahibo. Alalay lang po ang pagpipinch para hindi po madala yung mga balahibo na hindi naman dapat matatanggal. Napakakulit nga nitong si Mustang talagang palaging dinadala yung balahibo niya, be. At dito rin nga po pala ay nakapasok na ang ating pack members. Actually, pati siya pinapasok na rin. Pero pinalabas nga rin po ulit para tuloy yung pagsusuklay sa kanya. Siyempre, ang iniiwasan po natin dito ay yung pagmamating niya, ba? Diba? Pero alam nyo ba, hindi po talaga kami nagsusuklay ng ating pack members kapag hindi nag-shed-shed, opo. As for other fur parents po, kasi kapag wuli yung kanila mga huskies ay alaga nila sa suklay. Pero kami po, ang ginagawa namin ay hindi kami magsusuklay, not unless nag-shed-shed po yung mga yan. Kasi nga po, in our opinion, kapag may mo sila sinuklay or araw-araw, ay talagang mauubos yung balahibo nila na kahit hindi naman matatanggal, ay mapipilitang matanggal kakasuklay. Pero kapag nagtatanggal naman po yung mga balahibo ng fur babies nyo, suklayin nyo talaga yan, syempre. Pero as for us, hindi naman po talaga nagbubuhol-buhol or nagsasabit-sabit ang balahibo ng aming pack members. Kaya naman, hindi po talaga kami nagsusuklay. Napakadami na naman magagalit sa comment section sa sabihin na hindi pwedeng hindi nagsusuklay. Kaya pala nagmamatid yung mga aso nyo kasi hindi nyo sinusuklay. Actually, in 5 years po ng pag-aalaga namin ng huskies, never naman po kami nagkaroon ng husky na matindi yung mat dahil po sa hindi sinusuklay. Yung iba naman po nating pack members, gaya nga po ni Hercules at Snow White na nagmatid, ay dahil po yun sa blower. Sa sobrang haba po kasi talaga ng mga balahibo nila tapos nag-shed po sila at niliguan, hindi natanggal yung balahibo nila na nag-shed before sila maliguan kaya imbes na tumalsik yung balahibo pala yon or imbes po na matanggal yung balahibo sa kanilang katawan yung balahibo na nag-shed, ang nangyari ay nagbuhulbul po siya doon sa balahibo na hindi naman dapat matatanggal. Nangyayari po kasi yung pagbubuhulbul na yon kapag sobrang lakas ng blower. Ang dalam nyo naman ang ginagamit natin ay monster blower at talagang may kalakasan po iyon. Kaya nga po mapapansin nyo sa mga videos natin ay talagang sinusuklayan natin sila bago natin sila paliguan. Para po, kung sakali na nagsha-shed sila ay maubos muna natin yung mga balahibo na natatanggal bago sila totally liguan at maiwasan ang pagmamating. Anyways, balik po tayo dito sa ating pagsusuklay dahil nangalay na nga po ang taga-suklay at pati si Mustang. Tinigil po muna ang pagsusuklay at sabi nga ay tutuloy na lang kinabukasan. Sabi ko nga, ilagay sa ulo ni Mustang yung mga balahibo pero ayaw niya at tumalun na nga po siya. Nagkalatuloy at limot pa nga ang mga abilities sa halip na Katumpok na lang. Dami kasing kalokohan. Mapapansin nyo rin nga na medyo okay nang tingnan si Mustang. Hindi na siya maraming puting ulos-ulos na balahi.